Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tago! Tita Tanya Chinita. Parang hindi ko yata nararamdaman na mahal ko ang tatay ko at di ko rin ramdam na mahal niya ako. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig at nanonood ng programa. Mga katas ng nakalipas. Ako po si Lira ng Imus Cavite. Sa tagal ng panahon po ay hindi ko masyadong nakasama ang tatay ko. OFW po siya sa Saudi. Umuwi man po siya ay parang kada 5 taon. Pagdating niya dito, 1 linggo lang magsistay, tapos babalik na agad. Kaya hindi ko talaga nararamdaman siya at hindi ko maiparamdam sa kanya yung pagiging anak. Hindi ko po alam. Ang nanay ko naman, dati nagtatrabaho po siya sa pabrika. Pero ngayon, matanda na, kaya nag-retire na. Ang tinuturing ko pong tatay at kinalakihan ko ay yung aking tiyuhin. Kapatid po ni tatay. Mula nung bata, kapag may kailangan ako sa school, kailangang magsama ng magulang, pag pinapagamot ako, lahat po talaga ay siya ang sumasama sa akin. Kaya mas close po kami ni Tito. Pero ngayong malaki na ako ay gusto ko namang makasama ang tatay ko at gusto ko na magpahinga na siya para magkasama na po kami at wag na siya mag-abroad. Ako naman po ang magbabantay sa kanila at magsusustento. Lalo ngayong may maganda na akong trabaho. Hanggang sa uwi na nga po si tatay galing Saudi. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ayan, sana magustuhan niyo yung mga tsokolate na yan. Pasalubong ko sa inyo, mga pabango. Ang dami naman. Siyempre, bawi-bawi. Mga next 5 years ulit ako makabalik. Apo, pero Papa, hindi ko naman kailangan ng maraming pasalubong. Sanay na Gusto mo bawasan ko to? Ha?
Hindi naman, ang init naman po ng ulo nyo, kakauwi nyo lang. Ang sinasabi ko po, hindi ko na po kailangan ng material na bagay. May trabaho naman na po ako. Ang kailangan ko po kayo. Sino may kasama mo? Pakilala mo. Florinda. Ay! Ikaw, Florinda, hindi ka na nagsalita dyan. Paano ako magsasalita? Nag-unboxing ako. Unboxing ka. Ang ganda nito. Teka, bakit Forest Interlude? Bakit Far Away? Bakit, brand ng Avon to? Meron din dito noon eh. Diyan ko lang din yan kinuha sa kumari natin. At saka bakit Caps ito? Cap A lang ako. Sino may babae ka doon. Ako ba yung may... Huwag mo ko subukan, huwag mo ko umpisan. May babae ka doon ha. Magandang araw po. Papa, papakilala ko po sa inyo nga pala si JR. Ay, magandang araw po. JR, ito yung papa ko. JR. Mukhang marami kang chicks. Ay, hindi po. Yung anak niyo lang po yung girlfriend ko. First girlfriend ko po siya. Opo, Saya kanya ba yung auto dyan sa labas? Opo, Papa. May sasakyan na po siya. Tsaka maganda rin po yung trabaho niya. Pareho po kaming maganda yung trabaho. Papa, kaya hindi mo na kailangan bumalik. Kasi, alam mo, si Mama ako nang nagbabantay. Tsaka kaya ko siyang kuhanan ng kasambahay dito. Tapos, Papa, wag ka na bumalik para magkasama naman tayo. Ay, hindi na ako sanay sa buhay sa Pilipinas. Kasi gusto ko dun sa desierto mainit eh. Bakit ka hindi sanay? Pilipino ka. Baka itakwil ka ni Presidente BBM. Alam mo, Pag sinabi mo yan, pinarinig mo yan. Papalabasin ka. gusto ko dun sa desierto. Sanay ako sa mainit eh. Ang lamig-lamig dito sa Di Pilipinas. patayin natin ang aircon. Teka. Wala nga tayong aircon, di ba? Patayin aircon. Meron. Sa kwarto lang. Basta. Papa, parang nagdadahilan ka naman. Ganito na lang, Papa. Sige, hindi ako mag-aircon sa bahay. Papa-installan ko sana, pero wag na lang. Total, ano po ba gusto niyo, Papa? Lira, gusto ko bumalik. Mga after 1 week, babalik na ako na Saudi. Okay? Sanay ako may trabaho. Pag dito, mamamatay ako na maaga kung wala akong gagawin. Papa, pwede ka naman mag-welding ng mga ilalim ng lababo dyan. Ilalim ng lababo. Yung mga lababo dyan, sira. Gawain mo. Gusto mo weldingin ko yung bibig mo? Huwag niyo nang pagsalitaan si Mama ng ganyan sa harap ng boyfriend ko. Nakakahiya naman. Para Hindi, namang okay hindi lang, niyo okay lang. kakauwi lang. Ano pakialam ko, ha? Huy, lalaki, nasa pamamahay ka namin. JR, Pwede mo matanggap yung pag-uugali ko. Umalis ka na. Ay, hindi po. Wala naman po akong kinalaman dyan. mahal, pasensya ka na sa papa ko. Okay Alam na mo yan. naman yan, hindi kasi masyadong umuwi kaya wala ng urbanidad. Anong sinasabi mo? Ha? Kanor. Ako, kausap ko mga camel doon sa desierto. Sanay ako nakikipag-usap Kanor. sa camel. Kanor, teka, bakit? Pati yung Three Kings. Nakita ko doon yung Three Kings. Dumaan doon. Three Kings? Ano yun? Yung sumakay ng camel, yung Three Kings, may dalang Buhay pa regalo. ba yun? Three Kings daw sila eh. Teka. Yung babae mo napadala mo na ba ng sustento? Yan, babalik na rin na naman ako. Ay, nako. Sige na, matutulog na ako. Kayo na bahala dyan sa mga pasalubong nyo, ha? Papa, magbanding naman tayo. Pa! Pagod ako, galing akong Saudi, bandit. Pa! Pasensyahan nyo muna yung ama mo. Ganyan talaga yan eh. Hindi talaga sanay makihalubilo sa atin. Pasensyahan nyo na ha. Huwag sana magdadamdam ikaw, JR. Pasensya ka na. Ganyan talaga ang ama niyan. Ay, okay lang po. Siguro, dapat ko na rin sanayin sarili ko. Para pagdating ng panahon, ay hindi na ako magtataka. Saka, okay lang naman po yun. Alam ko naman na mahal ni Lira yung tatay niya eh. Naiya ako para kay mama. Shh, ano ka ba? Okay lang yun. Sorry ha, pero mabait naman yan. Tsaka hindi yan pumapalya sa pagpapadala sa amin. Kaya lang, hindi ko alam eh. Kasi hindi namin nakakasama eh. Tingin mo ba, mahal niya kami ni mama? Oo naman, tatay mo yun. Kung hindi niya kayo mahal, hindi na yan babalik dito. Pero bakit Malamang ganyan may ibang siya? pamilya na yan kung sakasakali. Pero Bakit ganyan siya? Parang hindi namin siya maramdaman. Parang hindi niya kami mahal. Uuwi lang for the sake na uuwi. Huwag ka nang umiyak. hindi ko rin alam yun, mahal eh.
Opo, ganun po si tatay. Kada uwi niya mula sa Saudi. Mas malamig pa sa bangkay. Di ko po alam kung mahal niya ba kami talaga. Opo, nagpapadala siya sa amin ni nanay pero hindi ko po, hindi lang po pera ang kailangan ko. Yung pagiging ama niya. Buti naman naalala pa ako ng tatay mo. Kala ko wala rin akong pasalubong sa kanya galing Saudi. Siyempre lagi ka maaalala ni Papa. Binigyan niya ako ng alam mo yung itutuwad mo, tapos malalagay yung mga buhangin. Gusto mo talaga yung tinutuwad-tuwad. Oo. Hindi, yung buhangin. Ano yun? Yung tutuwad mo siya, tapos maubos yung buhangin, lilipat mo na naman. Sabi niya, nakuha niya daw rin sa disyerto. Hindi yung tinutuwad. Ano Yung yun? timer? Ano yun? Yun. Assignment na lang. Ay, yung... Tita. Pero nagustuhan mo pa ba yung mga lipstick? Medyo gamit na. Tinesting mo na namin kasi ni Mama. Wow, namigay ka pa, tapos ginamit mo rin naman. Tsaka, di baka kasi toxic eh. Nispray din namin yung mga pabango kaya medyo bukas yung mga Victoria's Secret. Pero yung Sweet Honesty, sa'yo na yun. Yun talaga iniwan mo sa akin? May pulbo pa na para sa interlude. Meron naman yan dito. Ano ba na lola natin yan At least may panty na XL. Tita, pasensya ka na. Law-law pa yung panty, Diyos ko. O yung tsuhin mo, tinawagan mo na. Tio Ruben mo. Pwede po tawagan natin? Tawagan mo, kausapin mo. Busy ba siya, tita? Hindi ko alam. Hello? Hello! Tito Ruben! Ah! Tito Ruben, nasan ka na? May biyahe kasi kami. Pasensya na, hindi ako makapunta dyan. Umuwi na si Papa eh. Halika na, may pasalubong sa'yo. Mga Gillette na blade. Ang ahit mo dyan. Grabe yung tatay mo. Wala naman akong bigote para may ahitin yun talaga. Guess doon mura daw, wholesale daw doon. Halika na, umuwi ka na. Pasensya na talaga kasi may biyahe kami. Sumabay ako sa kumpare ko sa tracking niya. May extra lang ako. Na-timing talaga. Di Kailan ba- babalik niya? Isang linggo lang, ano? Isang linggo lang tatampo na ako sa'yo. Hindi mo na ako favorite. Baka may favorite ka na dyan na pamangkin. Alam mo naman na ikaw yung pinaka-favorite ko. Pasensya na talaga. Gusto ko makita yung kapatid ko pero wala. Alam mo naman yan. Wala rin naman akong... Hindi naman kami close ng kapatid ko na yan. Kaya okay lang. Ikaw naman nagtatampo ka pa. Dumadagdag ka pa sa tampo. Tito Ruben, huwag ka magpapapawis ng likod Salamat Tito na. Ruben! Tito Ruben! Opo. Andito si tita pero hinaan ko lang. Kamusta yung kachat mo na isang babae? Wala na kami noon. Broken hearted ako. Iwalay kami ng kachat ko. Ingat ka, Papa. Tito ha. Sige. Love you. Okay, love you. Love you. Ingat. Miss you po. Makinig ka naman. Kanor. Paulit-ulit na lang tayo dito. Paulit-ulit tayo dahil hindi ka naman nakikinig sa akin, hindi ka naniniwala. Hindi talaga ako maniniwala. Maniwala ka, Diyos ko, maawa ka sa bata. Tigilan mo na ako. Binigay ko na yung sustento na kailangan niya para makapagtapos. Sinuportahan ko kayo. Sa tingin mo hindi ako nasasaktan? Ha? Kaya hindi na ako umuwi dito. Mas kausapin ko pa yung Camel sa Saudi kaysa sa'yo. Napakasama ng ugali mo, maawa ka sa bata. Napakasinungaling mo. Hindi ako sinungaling, Sabihin mo yung totoo. Anak mo si Lira. Hindi ko anak si Lira. Anak siya ng kapatid ko. Kamukhang kamukha mo si Lira, tingnan mo. Mas kamukha sila ng kapatid ko. Magkapatid
magkakapatid kayo eh. Natural medyo. Oo nga no. Basic. Ang galing mo talaga doon. Pero hindi. Alam nga naman kamukha ng kapitbahay. Ah. Tingnan mo nga, ang mata pareho kayong kirat. Pero alam ko wala, personal na. Pero alam ko, alam ko na salisihan ako habang nandun ako sa Saudi. Pag-uwi ko, binilang ko yung mga araw. Alam ko, hindi ko anak niya si Lira. Anak mo si Lira. Hinaan mo yung bibig mo. Bakit? Nahiya ka sa ginawa mo? Hindi ako nahihiya. Nahiya ka sa ginawa mo kayo ng kapatid ko! Ha? Huwag ka matawa! Ano? Alam na, pati yung tiyuhin mo si Peter. May kachat na namang iba. Sino na naman kaya yan? Kaya hindi pala umuwi ng bahay yan. May ibang sinachat. Ano na yan? Tabingin na yan kasi konti na na yung magbabataki na ako dito. Ano? Sabihin mo, ayaw mo pa rin umamin sa akin? Ha, Florinda? Anak mo si Lira. Hindi ko siya anak. Anak mo siya. Anak siya ng kapatid ko. Hindi mo lang inaamin sa akin yung totoo, pero alam ko yan. Sinungaling ka. Kaya wala na kung ganang umuwi dito sa Pilipinas. Naintindihan mo? Anak mo siya. Hindi ko siya anak. Pero pasalamat ka, sinuportahan ko pa rin yan. Napakaloko mo. Napakawalang yan. Ako yung naloko. Ha? Ikaw at ang kapatid ko ang naloko. Bakit mo nagawa yun? Ha? Ano rason mo? Ha? Kala mo hindi ako babalik? Nagpa-comfort ka doon? Ha? Isang beses lang naman. O, tignan mo! Hinagod niya lang ang likod ko. Tapos nabuntis na ako. Hinagod ka na buntis ka? Iba yung ginamit niyang panghagod. Batirol. Alam mo yung batirol? Yung ginagamit pang timpla ng tsokolate, ganyan. Ginanyan mo yung batirol ng kapatid ko. Kaya ka nabuntis! Pasensya ka na, patawarin mo ko. Patawarin mo ko. Hindi kita mapapatawad. Kaya hayaan mo na ako makabalik ng Saudi. Ha? Intindihan mo? Hayaan mo ako makabalik ng Saudi. Hindi ako makapaniwala sa narinig ko. Hindi ako anak ni Papa. Anak ako ni Tito Ruben. Kaya pala hindi ako mahal ni Mama. Malinaw na sa akin ang lahat. Si Tito Ruben pala yung tunay kong Mama. Bakit ito nangyari sa akin? Magulo pa rin po ang lahat. Nalilito pa rin ako at di ako makapaniwala. Pero sa isang banda ay gusto ko ring maniwala. Kaya hinarap ko po si tatay. Salamat naman at tinulungan mo akong mag-impake nitong mga Papa? malita ko. Papa, salamat po sa lahat. Pero gusto ko pong... Salamat din. Papa, Maaga yung tulog ka na. Maaga pa ako bukas. Huwag niyo na akong ihatid. Para buhay pa naman ako, ihatid niyo ako. Papa, sino pong tunay kong tatay? Kahiring na siguro ni. May idea na siguro siya. Tatay? Ako yung tatay mo. Magkamukha tayo, di ba? Papa, mahal na mahal kita.
Mahal na mahal kita at totoo yung pagmamahal ko sa'yo mula nung bata ako. Papa, kahit hindi mo ako masyadong mahal, mahal na mahal kita. Kahit ganyan yung pakikitungo mo sa akin, kahit di ko nararamdaman, kahit alam ko na hindi mo ako mahal, mahal na mahal pa rin kita. Mahal na mahal kita kahit ayaw mo sa akin. Pasensya ka na. Sige na, huwag na tayong magdrama dito. Papa, mahal na mahal kita kahit hindi ikaw ang tunay kong ama. Papa, Hindi ko alam kung anong totoo, kaya huwag mo na akong kausapin. Papa, mahal na mahal kita, Papa. Gusto ko ikaw pa rin yung maging nanay ko, pero Papa, sabihin mo na. Hindi ko alam. Sa babalik na ako ng Saudi. Mama. Mama. Mundong pabago-bago. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!